Sa kailaliman ng kagubatan, isang lalaking may pusong kasing lamig ng hangin sa kabundukan ang nag-iwan ng isang nanghihinang ligaw na kabayo na nakatali sa isang matibay na puno. Ang kabayo, payat at mahina, ay nakatayo mag-isa, napapalibutan ng mga alulong ng gutom na mga lobo mula sa malayo. Ipininid nito ang mga mata, tila tanggap na ang kapalaran. Ngunit habang palapit ng palapit ang mga mandaragit, may isang kamangha-manghang pangyayari na naganap. Isang pangyayaring magbabago sa lahat. Manatili ka sa amin para sa isang nakaaantig na kwento ng katatagan, tapang at mga di inaasahang koneksyon na nanaig laban sa kawalan ng pag-asa. Habang niyayakap ng ginaw ng dapit hapon ang kagubatan ng Montana, ang malawak na gubat ay naging tila isang pinta ng kulay abo at kahel. Isang tahimik na kapayapaan ang bumalot sa paligid na ginambala lamang ng banayad na kaluskos ng mga dahon at malalayong alulong ng mga lobo na dala ng hangin. Sa gitna ng kalmadong tanawing ito, isang madilim na tagpo ang sumira sa katahimikan. Isang ligaw na kabayo, payat at nanginginig, ang mahigpit na nakatali sa isang matayog na punong pino. Ang uloy nakayuko sa pagod. Noon, ito'y isang buhay na sagisag ng kalayaan, ngunit ngayon ay anino na lang ng dating sarili. Ang dating makinang nitong kulay kastanyas na balahibo ay kupas na at ang mga tadyang nito'y lumilitaw na sa manipis na balat. Bawat hingay isang pagsubok at ang makapal na lubid ay mahigpit na nakakapit sa leeg nito, di ito makakilos. Nanginginig ang mga binti nito sa ilalim ng marupok nitong katawan, mahina ang pagkiskis ng mga paa sa nagyayelong lupa. Halos wala na itong lakas para tumayo, ngunit kailangan nitong tiisin ang malupit na tadhana. May isang tao sa di kalayuan, ang anino niya'y humahaba sa lupa na natatakpan ng yelo habang lumalalim ang takipsilim. Si Ray Dawson, isang matipuno at tumatandang ranchero na nasa 50 taong gulang, ay nakatingin sa kabayo na tila walang pakiramdam ang mukha. Kumalabog ang kanyang mga bota sa nagyayelong lupa habang hinahatak ang lubid, sinisiguradong hindi ito makakawala. Wala ka ng silbi, mahinang bulong niya, malamig at walang damdamin ng tinig. Pabigat ka lang. Saglit na tumingin ang malalaki at mapungay na mata ng kabayo kay Ray, ngunit wala ng bahid ng paglaban. Inubos ng karamdaman ang lakas nito, iniwang walang panlaban. Isang linggo na ang nakalipas nang matagpuan ni Ray ang kabayo, pagalagala sa kanyang lupain, paika-ika at inabandona. Unay naisip niyang alagaan ito, ngunit dahil sa hirap ng kalagayan ng kanyang rancho at patong-patong na utang tila hindi ito praktikal, kaya't nagpasya siya. Hinigpitan niya ang kanyang coat laban sa malupit na hangin at lumayo. Lalong lumakas ang alulong ng mga lobo, papalapit. Isa pa siyang sulyap sa papadilim na langit kung saan palubog na ang araw sa likod ng batuhang kabundukan. Makikita ka rin nila, bulong niya sa sarili, hindi sa hayop. Pagkatapos ay lumakad siya palayo, naglaho sa anino ng kagubatan nang hindi na lumingon. Iniwan, ang ligaw na kabayo ay nanatiling nakatayo, ang ulo'y lalo pang yumuko, ang mga tengay gumagalaw sa malalayong sigaw ng mga mandaragit. Mabilis na lumaganap ang dilim, kasabay ng pagdating ng mga nagugutom na lobo. Dahil sa gutom, madali nilang maaamoy ang isang mahina at madaling biktima. Bahagyang gumalaw ang kabayo, nanginginig ang mga binti sa ilalim ng payat nitong katawan at naglabas ng mahinang ungol ng kalungkutan. Ngunit hindi ito sigaw para sa saklolo. Wala ng tao roon para makarinig sa mahinang ungol ng kawalan ng pag-asa. Isa itong tahimik na pagtanggap, isang huling pagsang-ayon sa tila di maiiwasan. Ang unang lobo ay lumitaw habang tinatakpan ng anino ang kagubatan, ang makinang nitong mga mata ay tumagos sa dilim na tila maliliit na parol.
Tahimik itong gumalaw sa mga palumpong, madulas ang kilos sa pagitan ng mga puno. Maya-maya, sinundan ito ng isa pa, tapos ay isa pa. Kumalat sila, bumuo ng isang maluwag, ngunit bantaing bilog sa paligid ng kaawa-awang kabayo. Ang mga mababang ungol nila'y parang malalayong kulog. Nanigas ang katawan ng kabayo, lumaki ang paghinga habang lumalakas ang amoy ng panganib sa hangin. Isa sa mga lobo ay lumapit, nakaangat ang mga matutulis nitong ngipin, ang matay nakatitig sa mahina nitong biktima. Yumuko ito, handa ng umatake, ngunit isang biglaang, di inaasahang tunog ang umalingaw-ngaw sa kagubatan. Isang matinis at matulis na sipul ang pumutol sa tensyon ng gabi. Napatigil ang mga lobo, kumikilos ang kanilang mga tenga patungo sa pinanggalingan ng tunog. Maging ang ligaw na kabayo ay bahagyang iniangat ang ulo. Ang mga tenga ay tumindig sa unang pagkakataon sa loob ng maraming oras. Muling narinig ang sipol, sinundan ng kaluskos ng mga sanga. Mula sa mga anino, may isang figura na lumitaw, may hawak na parol. Ang kumikislap nitong liwanag ay gumuhit ng mga aninong parang multo sa mga puno. Umungol ang mga lobo, ngunit hindi sila agad lumapit. Ang mga mata nila'y palipat-lipat sa pagitan ng makinang na parol at ng nakakulong na kabayo. Habang lumalapit ang lalaki, unti-unting inilawan ng parol ang kanyang mukha. Isang matandang lalaki, payat ngunit matipuno. Ang mukha'y tila ukit ng mga taong ginugol sa kalungkutan. Ang matalim at matatag niyang mga mata'y tumingin sa paligid. "Lumayas kayo rito," sigaw niya, matigas at matapang ang boses habang iwinawasiwas ang parol sa hangin. Ayaw man, napaatras ang mga lobo, napalitan ng pag-iingat ang kanilang gutom. Isa-isa silang nawala sa dilim, iniwang mag-isa ang ligaw na kabayo sa ilalim ng matayog na punong pino. Maingat na lumapit ang matanda sa kabayo, bahagyang sumimangot ng makita ang kalunos-lunos nitong kalagayan. "Aba, kawawa ka naman," bulong niya habang kinukuha ang matibay na kutsilyo mula sa kanyang sinturon. Bahagyang nanigas ang kabayo, ngunit wala na itong lakas para lumaban. Dahan-dahang pinutol ng matanda ang magaspang na lubid na humahawak dito. "Yung nag-iwan sa'yo dito gusto kang mamatay," bulong niya, mas banayad na ang tinig. "Pero para sa akin, may natitira pa sa iyong lakas." Nang tuluyang maputol ang huling hibla ng lubid, gumuho ang mga binti ng kabayo at bumagsak ito sa lupa, sobrang hina para manatiling nakatayo. Lumuhod ang lalaki sa tabi ng pagod na hayop, marahang ipinatong ang kamay sa leeg nito. "Dahan-dahan lang," bulong niya, mahinahon at nakaaaliw ang tono. "Ilalabas ka natin dito." Sa kabila ng payat niyang pangangatawan, ipinakita ng matanda ang matinding lakas habang pinulot niya ang mga nahulog na sanga at gumawa ng pansamantalang paragos. Maingat ngunit matatag niyang inilagay ang ligaw na kabayo sa ibabaw nito. Masyado nang pagod ang hayop para tumutol. Matapos itali ang paragos sa kanyang mule, nagsimula ang matagal ngunit tuloy-tuloy na paglalakbay pabalik sa kanyang kubo na nakatago sa kailaliman ng gubat. Sa bawat hakbang ng mule, unti-unting nakatulog ang kabayo, ang mga talukap nito'y dahan-dahang bumaba. Sa unang pagkakataon, sa maraming araw, hindi na nito hinaharap ang kamatayan. Bagamat hindi pa tapos ang laban nito, may kakaibang damdamin ang pumasok sa puso nito, pag-asa. Habang pinipintahan ng liwanag ng bukang liwayway ang gubat ng gintong kulay, lumitaw sa tanaw ang kubo ng matanda. Isang payak at luma ng tahanan ang nakatayo sa isang maliit na clearing. Ang magaspang na kahoy nitong dingding ay tila bahagi ng kagubatan mismo. May manipis na usok na umaakyat mula sa chimenea, isang tahimik na senyales ng buhay sa lugar na iyon. Sa loob, nakahiga ang ligaw na kabayo sa makapal na dayami sa isang sulok, mabagal ngunit pantay ang paghinga. Ang matanda, na ang pangalan ay Caleb, ay tahimik na kumikilos sa paligid.
Ang payat niyang katawan at mga kamay na batikan ay salamin ng buhay na ginugol sa pag-iisa, isang buhay na hinubog ng mabangis na kalikasan. Madalas niyang silipin ang kabayo, sinusundan ng tingin ang bawat kilos nito. Matibay ka, bulong niya habang hinahalo ang palayok ng mabangong halamang gamot sa ibabaw ng nag-aapoy na apoy. Karamihan, hindi na sana nakaabot sa umaga. Sa kabila ng mga taong pag-iisa sa gubat, hindi tumigas ang puso ni Caleb. Sa halip, ang pagkakatagpo niya sa iniwang kabayo ay gumising ng damdamin sa loob niya. Nasaksihan na niya ang iba't ibang anyo ng kalupitan. Ngunit ang kawalang kabuluhang pangyayaring ito ay tumama ng mas malalim. Bumalik sa isipan niya ang alaala ng kabataan, panahong nasa gitna siya ng maraming tao, kung saan ang kasakiman at kapabayaan ay laging nangingibabaw sa kabutihan. Ngunit mabilis niyang tinaboy ang mga alaala, bumalik sa kung ano ang nasa harap niya. Bahagyang gumalaw ang ligaw na kabayo, ang mga tenga nito'y gumalaw sa tunog ng apoy. Lumapit si Caleb, may dalang mangkok ng mainit at mabangong likido. Makakatulong ito, bulong niya habang lumuluhod sa tabi ng kabayo. Bahagyang nagulat ang hayop pero hindi na lumaban habang dahan-dahang isinubo ni Caleb ang mainit na halong halamang gamot sa bibig nito. Lumawak ang paghinga ng kabayo at bahagyang bumukas ang mga mata nito. Nagtama ang tingin nila ni Caleb sa unang pagkakataon. Sa saglit na sandaling iyon, may tahimik na pagkaunawaan na lumitaw sa pagitan nila, isang hindi binigkas na pangakong hindi sila susuko. Sa mga sumunod na araw, buong puso si Caleb sa pag-aalaga sa ligaw na kabayo. Pinili niyang pangalanan itong Storm bilang pagkilala sa mumunting alab ng buhay na patuloy na nagniningas sa kabila ng kahinaan nito. Tuwing umaga, si Caleb ay pumapasok sa gubat upang mangalap ng mga halamang gamot at maghanap ng kahit anong makatutulong upang manumbalik ang lakas ni Storm. Sa kanyang sanay at banayad na kamay, nililinis niya ang mga sugat ng kabayo, hindi alintana ang paminsan-minsang pag-aligaga nito. Unti-unti, nagsimulang magpakita ng senyales ng paggaling si Storm. Ang balahibo nitong dating mapurol at buhol-buhol ay nagsimulang magkaroon ng bahagyang kinang. Naging pantay ang paghinga nito at ang dating walang buhay nitong mga mata ay kumislap muli ng sigla. Napansin ni Caleb ang pagbabagong ito at bahagyang ngumiti ang kanyang mukhang pinanday ng panahon. May laban ka pa, mahinang sambit niya isang gabi habang nakaupo sa isang maliit na bangkito sa tabi ni Storm. Mas malakas ka pa kaysa sa karamihan ng tao. Ngunit alam ni Caleb na hindi pa tapos ang panganib. Ang mga lobong minsang sumubaybay kay Storm ay hindi pa rin lumalayo. Gabi-gabi, ang kanilang malulungkot na alulong ay tumatagos sa dilim, paalala ng patuloy na banta. Itinatabi ni Caleb ang kanyang ripling malapit sa pinto at hindi pinapatay ang parol hanggang sa sumikat ang araw. Masinop niyang binabantayan ang mga aninong gumagalaw sa kagubatan. Isang maliwanag na umaga, habang tumatagos ang sinag ng araw sa pagitan ng mga puno, nagpasya si Caleb na subukin ang lakas ni Storm. Maingat niyang tinanggal ang pansamantalang benda sa mga binti ng kabayo at umurong ng kaunti, kabado ang dibdib. "Sige Storm," tawag niya. Kalmado ngunit may pagtitiwala ang tinig. "Tingnan natin kung kaya mo." Kumilos ang mga tenga ni Storm patungo sa kanyang tinig at sa isang mahinang pagsisikap, gumalaw ito. Huminga ng malalim at nanginginig, itinulak nito ang sarili pataas. Una sa unahang mga paa, tapos sa likuran. Kita ang hirap, ngunit matapos ang ilang sandaling pag-ugoy, nakatayo si Storm. Napuno ng damdamin ang dibdib ni Caleb at ang mukha niyang puno ng linya ay napangiti. "Yan na yon, binata. Kaya mo." Maingat na kumilos si Storm, isang hakbang, tapos isa pa, mabagal ngunit matatag. Habang pinapanood ito,
Muling naramdaman ni Caleb ang isang uri ng pagmamapuri na matagal nang nawala sa kanya. Nang iunat niya ang kamay, isang maingat na hakbang ang ginawa ng kabayo palapit sa kanya, nagtama ang kanilang mga mata. Sa unang pagkakataon, may tiwala. Sa mga sumunod na araw, tinulungan ni Caleb si Storm sa pagbalik ng lakas nito. Sinamahan siyang magpagala sa maliit na clearing sa paligid ng kubo. Bumalik ang sigla ng kabayo at ang dating pasuray-suray nitong mga hakbang ay naging maayos at elegante. Humanga si Caleb sa tibay ng loob ng kabayo kung paanong hindi ito nagpadaig sa kalupitan ng mundo. Ngunit alam niyang nananatili ang panganib. Hindi pa rin nakakalimot ang mga lobo. Isang tahimik na gabi habang nakaupo si Caleb sa tabi ng naglalagablab na apoy, ang matanda niyang asong si Scout ay umungol ng mababa, babala sa nalalapit na panganib. Hinigpitan ni Caleb ang hawak sa rifle at lumabas. Maingat na bit-bit ang parol. Ang malamig na hangin ng gabi ay sumalubong sa kanya at tanging ang lagaslas ng mga dahon lamang ang maririnig. Mabilis niyang sinipat ang paligid at sa isang saglit nakita niya ang mga ito, makinang na mga matang nakatingin mula sa anino. Naggitgit ang kanyang panga at tinaas ang rifle. "Hindi ngayon!" bulong niya. Mariin ang boses. "Hindi niyo siya makukuha ngayon." Sa loob ng kubo, si Storm ay nakatayo malapit sa maliit na bintana. Gumagalaw ang mga tenga sa bawat munting tunog. Bagamat bumalik na ang kanyang lakas, may mas malakas pang bagay na sumiklab sa kanya. Ang kanyang diwa, isang matatag na hangaring patuloy na lumaban. Naunawaan yon ni Caleb. Si Storm ay hindi na basta nabubuhay. Siya'y isang mandirigma at anuman ang harapin nila sa kagubatan, sabay nilang lalabanan. Nang ang unang liwanag ng umaga ay sumilay sa kagubatan, isang malamig na simoy ang dumaan sa clearing. Si Storm ay nasa labas, payapang kumakain ng damo malapit sa kubo. Ang kanyang balahibong kastanyas ay bahagyang kumikislap sa sikat ng araw. Nakasandal si Caleb sa pintuan ng kubo, tahimik na pinapanood ang ligaw na kabayo. Mahirap paniwalaan na ang malakas at masiglang hayop na ito ay siya ring halos mamatay sa gitna ng lamig. Ang balahibo ni Storm ay kumikintab na sa liwanag ng umaga at bagamat may bakas pa ng mga peklat sa kanyang mga binti, gumagaling na ang mga ito. Bawat araw, lumalakas si Storm, mataas na ang kanyang ulo, mas sigurado ang bawat hakbang. Ngunit sa ilalim ng tahimik na paghanga ni Caleb ay may bahid ng pangamba. Ang mga lobo ay nawala at ang kanilang alulong ay napalitan ng kakaibang katahimikan. Alam ni Caleb, hindi kailanman tunay na kalmado ang kagubatan. Ito'y laging may nakaambang panganib. Kinuha ni Caleb ang kanyang rifle, isinabit ito sa balikat at lumabas sa clearing. Panahon na para igalaw ang mga paa mo, binata, sigaw niya, binasag ang katahimikan ng paligid. Kumilos ang mga tenga ni Storm sa tunog at iniangat nito ang ulo mula sa damuhan. Gamit ang isang matibay na pisi, gumawa si Caleb ng pansamantalang lubid at maingat na lumapit sa ligaw na kabayo. Bagamat may tiwala na si Storm sa kanya, may nananatiling apoy sa mga mata nito, isang paalala ng mailap na diwang nagpanatili sa kanyang buhay. "Dahan-dahan lang!" bulong ni Caleb habang banayad na isinuksok ang lubid sa leeg ni Storm. Mahina itong suminghal, ngunit hindi umatras. Magkatabi silang tumuloy sa kagubatan. Ang mga matatayog na pino ay bumuo ng isang mosaic ng mga anino sa lupa. Ang mga dahon nito'y parang malambot na berdeng banig. Matatag na naglakad si Storm sa tabi ni Caleb. Ang mga paa nito'y marahang lumilikha ng ritmong kaluskos sa lupa. Mahigpit ang hawak ni Caleb sa lubid. Ang matalas niyang mga matay, maingat na sinusuri ang paligid. "Delikado ang lugar na to," mahinang sabi niya, "mas para sa sarili kaysa sa kabayo. Pero mas malakas ka na ngayon, handa ka na sa kahit anong dumating." Habang lumalalim sila sa gubat, lalong naging kumpiyansa ang lakad ni Storm. Gumagalaw ang masel sa ilalim ng makinang nitong balahibo.
At dinala siya ni Caleb sa isang mababaw na batis kung saan uminom ng malalim ang kabayo. Lumuhod si Caleb sa tabi ng malamig at malinaw na tubig at nagwisik sa kanyang mukha. Ang ginaw nito'y tila paalala ng lakas ng buhay na dumadaloy sa kagubatan. Sa ilang sandali, parang huminto ang oras. Nagtipan ang mga huni ng ibon sa itaas at ang banayad na agos ng ilog sa hangin. Habang pinapanood si Storm, bahagyang lumambot ang ngiti sa magaspang na mukha ni Caleb. Isa kang tunay na mandirigma, bulong niya, ang tinig ay mahinang alingaw-ngaw sa ilalim ng lilim ng kagubatan. Ngunit panandalian lamang ang kapayapaan, isang halos di marinig na kaluskos ang tumama sa pandinig ni Caleb. Sobrang hina na iilan lamang ang makakapansin. Tumigil siya at automatikong kumilos ang kamay patungo sa rifle sa kanyang balikat. Kumilos din ang mga tenga ni Storm, iniangat ang ulo na nigas ang masel. Ang gubat na kanina'y tahimik ay biglang naging puno ng tensyon. Dahan-dahang tumayo si Caleb, masinsinang tumingin sa mga puno. Lalong lumakas ang tunog, papalapit. Hinigpitan niya ang hawak sa rifle habang isang mababa, nakakatakot na ungol ang bumalot sa hangin. May isang pares ng makinang na mata ang lumitaw sa dilim, tapos isa pa at isa pa. Bumalik na ang mga lobo. Kumilos silang maingat, halos walang ingay habang unti-unting pinalilibutan ng clearing. Nanigas ang mga masel ni Storm at dahan-dahan siyang umatras, papalapit kay Caleb. Ang mga lobo ay umikot. Ang mga mata nila'y nakatuon sa ligaw na kabayo. Inayos ni Caleb ang pagkakatutok ng kanyang baril, tinarget ang pinakamalaki sa grupo. Hindi ngayon, bulong niya, kalmado ang boses kahit mabilis ang tibok ng puso. Umungol ang pinuno ng mga lobo. Nakalabas ang mga matutulis na ngipin, unti-unting lumalapit. Pinaputok ni Caleb ang rifle, isang babalang putok ang bumasag sa hangin. Napaatras ang mga lobo, ngunit hindi umalis. Sa halip, pumwesto sila. Nakayuko ang mga katawan, handang sumalakay. Mabilis ang takbo ng isip ni Caleb. Sobrang dami nila. Hindi sapat ang kanyang rifle para paalisin silang lahat at ang matinding gutom ng mga lobo ang nagpapalakas ng kanilang loob. Napatitig siya kay Storm na kinakalampag ang lupa gamit ang mga paa, bumubuka ang butas ng ilong, pero hindi ito takot. Iba ito, determinasyon. Sa iglap na iyon, nagpasya si Caleb. Binitiwan niya ang lubid at umatras ng isang hakbang. "Tumakbo ka, Storm!" sigaw niya. Saglit lang nag-alinlangan si Storm bago umangat sa dalawang paa, ang malalakas niyang binti tumama sa hangin. Sa isang matapang at mapanghamong hiyaw, sumugod siya, ang mga paay bumayo sa lupa na parang kulog. Nagkagulo ang mga lobo, ang kanilang mababangis na ungol ay napalitan ng biglaang mga tahol ng gulat. Tumadyak si Storm gamit ang kanyang malalakas na paa sa likod. Ang kanyang lakas at bilis ay parang isang aninong mabilis. Sumugod ang Alpha Wolf, nakanganga ang panga, ngunit nakailag si Storm ng may nakakagulat na liksi. Bawat kilos ay tiyak at kalkulado. Napatingin si Caleb na mamangha habang ang kabayong minsang sugatan at iniwan ay ngayoy buong tapang na humaharap sa mga mandaragit, matatag at hindi sumusuko. Isang tunay na nakaligtas. Makalipas ang ilang saglit, nagkalat na muli ang mga lobo, naglaho sa mga anino na kasing bilis ng kanilang pagdating. Nakatayo si Storm sa gitna ng clearing, malalim ang bawat paghinga, ngunit ang mga matay nagniningas ng isang matinding tagumpay. Dahan-dahang lumapit si Caleb, mabilis pa rin ang tibok ng puso. "Nagawa mo, binata," bulong niya, puno ng paghanga ang boses. "Pinanindigan mo ang sarili mo." Suminghal si Storm, iginiling ang ulo ng may pagmamalaki na para bang sinasabing hindi niya kailanman pinagdudahan ang sarili. Napatawa si Caleb at inilapat ang matatag na kamay sa malakas na liig ng ligaw na kabayo. "Ibang klaseng nilalang ka," mahinang sabi niya, may init ng paghanga sa tinig. "Ibang-iba ka talaga."
Habang naglalakad sila pabalik sa kubo, tila mas maliwanag ang kagubatan, hindi na kasing bigat ang mga anino. Isang malalim na damdamin ng pagmamapuri ang namuo sa puso ni Caleb habang pinagmamasdan si Storm na naglalakad sa kanyang tabi. Hindi na isang hayop na halos sumuko, kundi isang matatag at buo ang diwa. Magkasama na sila ngayon, mas malakas bilang isang koponan kaysa sa kaninuman kung mag-isa. Ang malamig na simoy ng umaga ay may dalang kapayapaan habang binuksan ni Caleb ang pinto ng kubo. Tumagos ang sinag ng araw sa mga puno, bumuo ng mahahabang anino sa clearing. Miradong kumakain si Storm, ang mga tengay kumikilos sa bawat munting tunog. Wala na ang mga lobo at sa unang pagkakataon sa maraming linggo, hinayaan ni Caleb ang sarili na makaramdam ng kaunting kapanatagan. Ngunit sa ilalim ng tahimik niyang panlabas, may bahagyang pangamba pa rin. Kilala ni Caleb ang kagubatan. Hindi ito nananatiling banayad ng matagal. Lagi nitong sinusubok ang pinakamatatag. Naginat si Caleb, ramdam ang pamilyar na kirot sa kanyang likod habang nakaangkla sa balikat ang kanyang rifle. Naghihintay ang mga gawain ng araw, pagtitipon ng kahoy, pagsuri ng mga patibong, at pamimitas ng mga halamang gamot. Mga gawaing likas na sa isang taong sanay sa pag-iisa. Ngunit sa presensya ni Storm, tila nagbago ang lahat. Nagbigay ng bagong layunin ang ligaw na kabayo sa buhay ni Caleb. Ang pag-aalaga sa kanya ay nagdala ng isang uri ng pakikisama na matagal nang nawala. Isang tahimik, hindi binibigkas na ugnayan. Habang naglalakad si Caleb sa gilid ng clearing, may napansin siya, mga bakas. Malalaki, malalim na yapak sa lupa. Tiyak na mula sa mga kabayong may sapatos. Lumuhod si Caleb at hinaplos ng daliri ang mga bagong bakas. Kumunot ang kanyang noo. May taong napadaan dito, bulong niya, habang maingat na sinusuyod ng tingin ang paligid. Ang ideya ng ibang tao na nakapasok sa kanyang tagong lugar ay nagtaas ng alarma sa kanya. Ilan lamang ang nangangahas na pumasok sa ganoong kalaliman ng kagubatan at kadalasan may dahilan sila at hindi ito karaniwang mabuti. Habang papalapit ang tanghali, naging balisa si Storm, kinakalampag ang lupa at lumalaki ang paghinga. Agad na napansin ni Caleb ang pagbabago. Isang malinaw na senyales ng pagkabahala. Dahan-dahan lang binata, mahinang sabi niya, lumapit sa kabayo. Alamin natin kung anong meron. Kadalasan, mga hayop ang unang nakakaramdam ng panganib at natutunan na ni Caleb na pagkatiwalaan ang kanilang pakiramdam. Hinigpitan niya ang hawak sa rifle habang maingat na minamasdan ang kagubatan at doon isang mahinang tunog ng paparating na mga yabag ang bumasag sa katahimikan. Unay malayo, ngunit papalapit ng papalapit. Nanigas ang katawan ni Caleb, humarap sa pinanggagalingan ng tunog, ang matalas niyang mga matay nakatutok. Mula sa makakapal na anino ng gubat, tatlong nakasakay ang lumitaw. Nakasakay sa matitibay na kabayo, ang kanilang mga mukha ay natatakpan ng malalapad na sombrero at mga balot na scarf, tinatago ang kanilang anyo. May malinaw silang layunin, matatalim ang kanilang mga mata habang sinusuri ang clearing hanggang sa makita nila si Storm. Ayan siya! Wika ng pinakamatangkad sa kanila, paos at matigas ang tinig. Bumaba siya sa kabayo, malakas ang bagsak ng kanyang bota sa lupa. Sabi ko sa inyo, matutuntun natin siya. Humakbang si Caleb, pumwesto sa pagitan ng mga estranghero at ni Storm. Kalma, ngunit matatag ang kanyang tinig. Pribadong lupa ito, wala kayong karapatang nandito. Munting tumawa ang lalaki, ang kamay ay marahang nakapatong sa hawakan ng kanyang revolver. Hindi sa iyo yang kabayo, matanda. Sa amin siya. Tumakas siya nung may bagyo. Mula noon, hinahanap na namin siya, sabi ng lalaki. Nanigas ang panga ni Caleb, hindi inaalis ang tingin sa kanila. Iniwan ang kabayong yon, nakatali sa puno at halos patay na.
Ganyan ba kayo magtrato sa isang bagay na mahalaga sa inyo? May dumaan na anino sa mukha ng lalaki. Wala kaming pakialam kung paano mo siya nahanap. Sa amin siya at kukunin namin siya ngayon. Tahimik ngunit matatag, itinaas ni Caleb ang kanyang rifle, itinutok ito direkta sa dibdib ng lalaki. Hindi niyo siya madadala kahit saan. Binalot ng katahimikan ng clearing, mabigat at puno ng tensyon. Kumilos ang dalawang lalaking kasama niya sa kabayo. Ang mga kamay nila'y halos nakakapit na sa mga armas. Ramdam ang panganib, lumapit si Storm kay Caleb. Ang malakas nitong katawan ay parang handang sumugod anumang oras. Napangisi ang pinuno, may bahid ng pangaalipusta sa labi. May tapang ka, matanda. Pero tatlo kami, sa tingin mo kaya mo kaming pigilan? Hindi na tinagang hawak ni Caleb sa kanyang rifle. Wala akong pakialam kung ilan pa kayo. Dito na siya mananatili. Tila walang katapusan ang pagtutunggali, walang gustong umatras. Mabilis ang tibok ng puso ni Caleb, ngunit hindi natinag ang kanyang focus. Sanay na siya sa panganib, matitinding bagyo, mga mababangis na hayop, ang mapanganib na kalikasan. Ngunit iba ito, hindi lang basta panganib sa buhay ni Storm, banta ito sa lahat ng pinili niyang protektahan. Pagkalipas ng nakabibinging katahimikan, kumumpas ang pinuno sa kanyang mga kasama. Babalik kami, babala niya, puno ng pagbabanta ang tinig. At sa susunod, hindi na kami magtatanong. Wala nang ibang sinabi. Sa kanila pinihit ang kanilang mga kabayo at naglaho sa lilim ng kagubatan. Iniwang mag-isa sina Caleb at Storm sa tahimik na clearing. Ibinaba ni Caleb ang kanyang rifle, mabilis ang galaw ng isipan. Hindi titigil ang mga lalaking iyon at hindi niya rin papayagang makuha nila si Storm. Nang gabing iyon, hindi siya nagpahinga. Pinagtibay niya ang kubo, pinahigpit ang mga pinto at bintana at naglagay ng mga patibong sa paligid. Ang rifle ay palaging nasa abot kamay. Hindi lumayo si Storm sa kubo, ang matalim nitong tingin ay patuloy na sinusuri ang kagubatan, laging alerto. Hindi na lang siya basta kasama, siya na ngayon ang sagisag ng katatagan ng buhay na muling lumaban. Habang pinapaliguan ng sinag ng buwan ang mga treetop, nakaupo si Caleb sa tabi ng naglalagablab na apoy, mabigat ang isipan. Nakipaglaban na siya sa mababangis na hayop at matitinding bagyo, ngunit ito'y ibang klasing labanan, isang pagsubok ng paninindigan, isang laban para sa tama. Tumitig siya kay Storm na nakatayo pa rin ng matikas at matapang sa kabila ng mga pilat. Haharapin natin sila, bulong ni Caleb, anuman ang mangyari. Kinabukasan, binalot ng kakaibang katahimikan ang kagubatan. Maging ang mga ibon ay tila natahimik habang lumabas si Caleb, dala ang kanyang rifle sa balikat. Si Storm ay kumakain malapit sa gilid ng kagubatan, ang mga tengay kumikilos sa bawat munting ingay. Bagamat tila kalmado ang tindig niya, ang matalas nitong tingin ay sinusuyod ang mga anino. Pareho nilang alam, babalik ang mga lalaking iyon at malamang may kasama pa. Inilaan ni Caleb ang buong gabi para maghanda. Pinatibay ang kubo, inayos ang mga patibong sa clearing at isinapuso ang bawat posibleng daan ng paglapit. Itinuro sa kanya ng mga taon sa gubat kung paano ipaglaban ang sa kanya at hinding-hindi niya hahayaang maagaw ng mga iyon si Storm. Lumipas ang umaga, mabigat ang bawat sandaling dumaraan, punong-puno ng katahimikan na parang naghihintay. Ginawa ni Caleb ang mga karaniwan niyang gawain. Matatag pa rin ang mga kamay, ngunit paulit-ulit na bumabalik sa isip ang sagupaan ng nakaraan. Hindi niya malimutan ang kanilang banta, ang tapang sa kanilang mga mata, at kung paanong tila pag-aari ang tingin nila kay Storm. Alam niyang hindi pa tapos ang laban. Para sa kanila, si Storm ay ari-arian lamang, isang bagay na maaaring angkinin, gamitin at itapon kapag wala ng silbi. Gagawin nila ang lahat para makuha siya muli. At bigla, naputol ang katahimikan ng tanghali sa tunog ng dumarating na mga yabag.
Bumilis ang tibok ng puso ni Caleb. Dinampot niya ang kanyang rifle at lumabas, ang mga matay matalim na nakatuon sa gilid ng gubat. Sa pagkakataong ito, 4 na sakay ang lumitaw mula sa makapal na kakahuyan, lahat armado, nakasakay sa malalakas at bihasang kabayo. Nangunguna pa rin ang parehong matangkad na lalaki mula sa nakaraan. Ang kanyang malupit na ngiti ay baluktot sa labi. Bumaba siya sa kanyang kabayo, matalim at mapanghamak ang tinig. Sabi ko, babalik kami. Nanatiling nakatayo si Caleb, matatag ang hawak sa rifle. Hindi sa inyo ang lupang to. Wala kayong karapatang narito. Tumawa ang lalaki, malamig, habang ang kamay ay nakapahinga malapit sa kanyang baril. Kami ang may lamang, matanda, 4 laban sa 1, padaliin mo na lang, ibigay mo ang kabayo at aalis kaming walang gulo. Alerto at naninigas si Storm, pinapakpak ang mga paa, ramdam ang dumarating na panganib. Kalma pa rin ang tinig ni Caleb, ngunit matibay. Hindi na sa inyo ang kabayong yan, iniwan niyong mamatay. Sa paningin ko, akin na siya ngayon. Nawala ang ngiti sa mukha ng lalaki at nanigas ang ekspresyon. May kapal din ang mukha mo, pero hindi ka maliligtas niyan. Parang pumutok ang tensyon, parang nabitawang spring. Isa sa mga lalaki ay bumunot ng baril, ngunit bago pa ito makaputok, pinaputok ni Caleb ang kanyang rifle pataas. Ang malakas na putok ay umalingaw-ngaw, nagliparan ng mga ibon mula sa mga sanga at nataranta ang mga kabayo. Yung susunod, hindi palalagpas, babala ni Caleb, matatag pa rin ang boses. Itinaas ng pinuno ang kamay at nag-alinlangan ang kanyang mga kasama. Sa tingin mo kaya mong harapin kaming lahat? Pangungutya nito, bahagyang ngumiti si Caleb, walang takot. Ang kaharap nyo, isang lalaking kabisado ang bawat pulgada ng kagubatang to. Mas mahalaga yon kaysa sa dami nyo. Sa mismong sandaling iyon, pumulandit ang isa sa mga patibong na itinanim ni Caleb. Nabitag ang paa ng isang kabayo. Napaangat ito sa takot, tinapo ng sakay sa lupa na malakas ang bagsak. Napamura ang lalaki habang pilit pinapakalma ang takot na kabayo. Umatras si Caleb ng isang hakbang na natiling nakatutok ang rifle. Umalis na kayo habang wala pang nasasaktan, utos niya. Pero pag tumawid kayo dito, pangako, hindi nyo magugustuhan ang susunod. Nagliyab ang galit sa mata ng pinuno, ngunit nakita niya ring nagbabago ang sitwasyon. Sunggaban siya, kunin ang kabayo, sigaw nito. Sumabog ang kaguluhan. Isa sa mga lalaki ang sumugod kay Storm, may dalang lubid, ngunit tumayo ang kabayo sa 2 paa, ang malalakas na hooves nito'y tumama sa hangin. Muling pumutok si Caleb, tinamaan sa balikat ang isa sa mga lalaki. Napaurong ito, hawak ang sugatang braso, habang ang kanyang kabayo'y tumakbo papasok sa gubat. Nagumapaw ang likas na ugali ni Storm. Pinunit niya ang tali. Ang mga masel ay puno ng likas na lakas. Sa isang mabangis na pagsugod, hinarap niya ang isa pang lalaki na nataranta at ang kabayo nito'y natisod. Walang nakapigil sa mabagsik at mailap na puwersa ni Storm at nawalan ng kontrol ang mga sumasalakay. Sinamantala ni Caleb ang kaguluhan. Itinutok niya ang baril sa pinuno na ngayoy umaatras, lumilingon-lingon sa pagitan ni Caleb at ng mabangis na kabayo. Hindi pa to tapos! Sigaw nito bago pinihit ang kabayo at tumakas papasok sa kagubatan. Sunod-sunod na nagsitakas ang kanyang mga kasama. Nang muling tumahimik ang clearing, ibinaba ni Caleb ang rifle, malalim ang bawat hinga. Nakatayo si Storm sa gitna, hinihingal, ngunit ang mga matay matapang, mapagmalaki, isang nilalang na hindi kailanman magpapasakop. Napuno ng pagmamapuri ang dibdib ni Caleb habang pinapanood si Storm na pinagtatabuyan ng mga sumalakay. Dahan-dahan siyang lumapit sa kabayo, banayad at mahinahon ang tinig. Ang galing mo, binata! Suminghal si Storm, iginiling ang ulo na para bang alam na niya kung paano matatapos ang lahat. Napatawa si Caleb, inilapat ang kamay sa matibay na liig ng kabayo.
Hindi pa tapos to, bulong niya. Babalik sila, pero magiging handa tayo. Habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bundok, binalot ng gintong liwanag ang clearing. Tumutok muli si Caleb sa mga depensa ng kanyang kubo. Pinagtibay niya ang bawat mahinang bahagi, walang inaalis na atensyon. Sa araw na iyon, pinatunayan nilang dalawa ni Storm na hindi sila basta-bastang biktima. Magkasama silang matatag, tao at kabayo, handang harapin ang anumang banta, pinagbubuklod ng tapang at pagkaligtas. Habang unti-unting nilalamon ng dilim ang kagubatan, dumilim ang mga anino. Dahan-dahang gumalaw si Caleb sa labas ng kubo, matatag pa rin ang hawak sa rifle. Mabilis ang takbo ng isip, muling binabalikan ang tagpong naganap kanina. Alam niyang panandalian lang ang katahimikan na ito. Ang mga taong gaya nila ay hindi basta tinatanggap ang pagkatalo. Babalik sila, mas galit, mas determinado at handa para sa labanan. Hindi kalayuan na natiling alerto si Storm, ang mga tengay kumikilos sa bawat munting kaluskos. Naninigas ang katawan ng ligaw na kabayo, bawat hibla ng masel ay handang kumilos. Malayo na ang narating niya mula sa mga mandaragit, sakit at kalupitan. Ngayon, isa na siyang matapang na tagapagtanggol ng kanyang muling nakuhang kalayaan. Tumingin si Caleb kay Storm at isang matinding damdamin ng pagmamapuri ang sumiklab sa kanyang dibdib. Ano man ang susunod, haharapin nila ito ng magkasama. Habang tuluyang nilamon ng dilim ang huling liwanag ng araw, tinapos ni Caleb ang kanyang paghahanda. Sinuri niya ang mga patibong sa paligid, pinatalim ang mga kutsilyo hanggang maging matalim na parang labaha at sinigurong puno ng bala ang kanyang rifle. Si Scout, ang kanyang matandang aso, ay hindi lumalayo. Ang ubanin nitong nguso ay tahimik na paalala ng mga taon nilang magkasama. Ngayong gabi, ang kubo ay hindi lamang kanlungan, isa na itong kuta. Binalot ng dilim ang kagubatan at muling nagising ang gabi sa pamilyar na mga tunog. Ang malayong huni ng kuwago, ang bulong ng mga dahon sa hangin at isang bagay pa, mahina, halos hindi marinig, ang pagyurak ng mga yabag. Nasa rurok ng pag-iingat ang pandama ni Caleb. Dumarating na sila, kumikislap ang ilaw ng mga parol sa pagitan ng mga puno habang lumabas ang apat na sakay. Ang kanilang mga kabayo ay dumikit sa isa't isa, sinadyang pormasyon. Ngayon, seryoso na sila. Lumapit ang pinuno, nakatago ang mukha sa ilalim ng sombrero. Kumislap ang kanyang shotgun sa ilalim ng sinag ng buwan. Hindi kami aalis nang wala ang kabayo, mariin at malamig ang boses nitong bumasag sa katahimikan. Ito na ang huling pagkakataon, ibigay mo siya. Humakbang si Caleb, nakatutok ang rifle, hindi na tinag ang ekspresyon. Nagkamali ka ng pagkaintindi, tugon niya, kalmado ngunit matatag ang boses. Mananatili sa akin ang kabayong yan, hindi na siya aalis. Isang malupit na ngiti ang gumuhit sa labi ng pinuno at lalo niyang hinigpitan ang hawak sa shotgun. Matigas ang ulo mo, matanda, pero hindi ka ililigtas ng katigasan ng ulo. Lalong bumigat ang tensyon sa paligid habang unti-unting bumukod ang mga lalaki, nakahanda ang mga armas. Bumilis ang tibok ng puso ni Caleb, ngunit nanatiling matatag ang kanyang mga kamay. Marami na siyang hinarap, mabangis na hayop, unos, at ang walang awang kalikasan, ngunit ito ay ibang pagsubok. Ito'y laban para sa paniniwala, para sa katapatan at kaligtasan. Scout! Bulong ni Caleb habang lumingon sa kanyang tapat na aso. Tumayo ang mga tenga ng matanda ng aso at tahimik itong naglaho sa mga anino, pumuwesto sa tabi ng mga patibong, handa ng lumikha ng pansamantalang kalituhan kung kakailanganin. Bigla, isang putok ng baril ang bumasag sa katahimikan. Nagpaputok ang isa sa mga lalaki ng babalang putok sa hangin, sinusubukang manakot. Hindi man lang kumurap si Caleb. Tinutok niya ang rifle at nagpaputok pabalik. Ang matinis na tunog ay umalingaw-ngaw sa buong clearing.
Tumama ang kanyang bala sa lupa malapit sa kabayo ng isa sa mga lalaki at nataranta ang hayop, biglang napaangat, tinapon ang sakay sa lupa. Sabay-sabay na sumabog ang kaguluhan. Naramdaman ni Storm ang panganib at tumayo sa dalawang paa. Ang mga hooves nito'y parang espada sa hangin. Sinubukan ng isa sa mga umaatake na itali siya, ngunit sumugod si Storm, pinunit ang lubid sa isang malakas na hila. Sumugod siya sa kanila, ang mga hooves ay bumayo sa lupa. Muli pumutok ang Ripley ni Caleb at dumaplis sa balikat ng pinuno ang bala. Napaatras ito, napasigaw sa sakit habang dumaloy ang dugo sa kanyang damit. Nang hina ang loob ng ibang mga lalaki, biglang natigilan sa harap ng galit ni Storm at ng matalim na pagbaril ni Caleb. Gayunman, sumigaw pa rin ang pinuno, "Patumbahin siya!" Ang tinig nito'y nanginginig sa galit. Umatras si Caleb patungo sa kubo, ginagamit ang mga dingding nito bilang panangga. Muli siyang nagpaputok, tinamaan sa binti ang isa sa mga lalaki na palihim na umiiwas. Napasigaw ang sugatang lalaki at bumagsak sa lupa, habang ang kabayo niya'y tumakbo palayo sa kagubatan. Mula sa dilim, biglang lumitaw si Scout, tahol ng tahol, habang sumugod sa mga umaatake. Pinupukaw ang kanilang pansin at inaalis ito kay Caleb. Ang mailap na lakas ni Storm ang tuluyang nagbago ng laban. Sumugod siya sa pinuno sa nakakatakot na bilis. Itinaas ng lalaki ang kanyang shotgun, ngunit bago pa ito magamit, tumayo si Storm sa dalawang paa at naitabig ang baril mula sa kanyang mga kamay. Napasuray ang lalaki at sumilay ang takot sa kanyang mga mata habang si Storm ay nakatindig sa harapan niya, ligaw, mabagsik at walang kinatatakutan. "Pahintuin mo sila!" sigaw ni Caleb, nananatiling tutok ang Ripley sa iba. "Kung hindi, hindi na kayo makakaalis ng buhay." Nag-alinlangan ng pinuno, lumilipat-lipat ang tingin sa Ripley ni Caleb at sa mataas na kabayo sa kanyang harapan. Sa huli, dahan-dahan niyang itinaas ang mga kamay bilang pagsuko. "Umatras na," utos niya. "Hindi sulit ang lahat ng ito." Isa-isa, naglahong muli ang mga lalaki, nilamon ng kagubatan. Ibinaba ni Caleb ang kanyang Ripley, malalim at mabilis ang kanyang paghinga. Tumayo si Storm sa kanyang tabi, hinihingal ngunit hindi matitinag ang loob. Suminghal ito at iniling ang ulo na parang alam na niya kung paano matatapos ang lahat. Sa pagbabalik ng katahimikan sa clearing, lumapit si Caleb at marahang ipinatong ang kamay sa leeg ni Storm. "Ang galing mo, binata," mahinang sabi niya. "Ipinakita mo sa kanila kung ano ang meron ka." Lumapit si Storm sa haplos at ang apoy sa kanyang mga mata ay bahagyang lumambot. Magkasama nilang hinarap ang panganib at lumabas na mas malakas. Hindi na muling babalik ang mga lalaki, hindi pagkatapos ng lahat ng kanilang nasaksihan. Nauunawaan na ni Caleb ang kalikasan ay may sarili nitong hustisya. At ngayong gabi, naipataw ang hustisyang iyon. Sa pagsikat ng araw sa abot-tanaw, nakatayo si Caleb sa clearing katabi si Storm. Kapwa may mga pasa ngunit hindi natalo. Ang kanilang laban ay hindi lang para sa kaligtasan, ito ay laban para sa kalayaan. At sa labang iyon, isang di matutibag na ugnayan ang nabuo. Ang unang liwanag ng umaga ay kumalat sa kalangitan, nagbigay ng banayad na liwanag sa clearing kung saan nakatayo si Storm, matatag at mapagmataas. Ang kanyang makintab na kulay kastanyas na balahibo ay kumislap sa tahimik na liwanag at ang mga pilat sa kanyang mga binti ay tahimik na nagsalaysay ng lahat ng kanyang pinagdaanan. Nakasandal si Caleb sa porch ng kubo, ang kanyang Ripley ay nakahimlay sa tabi. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, tila tahimik ang hangin, parang mismong kagubatan ay huminga ng maluwag. Ang mga lalaking nagtangkang kunin si Storm ay wala na at ang kanilang kayabangan ay winasak ng paninindigan ng isang ligaw na kabayo at ng isang matatag na lalaki. Hindi na sila babalik.
Tinuruan sila ng kagubatan ng leksyong hinding-hindi nila malilimutan. Payapa nang kumakain si Storm, ang mga tengay gumagalaw sa malambot na kaluskos ng hangin sa mga dahon. Naharap na niya ang kadiliman at lumabas na mas matatag, isang buhay na sagisag ng katatagan at ng di matitinag na diwa ng kalikasan. Tahimik na pinanood siya ni Caleb, may tagong pagmamalaki. Lumaban si Storm para sa sarili niyang kalayaan, ngunit sa paggawa niya nito, ibinalik niya kay Caleb ang isang bagay na hindi niya alam na nawala na sa kanya. Ang kubo ay dating isang kanlungan, isang lugar na pinili ni Caleb para lumayo sa mundo. Ngunit binago iyon ni Storm. Ang ligaw na kabayo ang nagbigay muli ng kahulugan sa kanyang buhay. Paalala na kahit sa pinakamalupit na lugar, maaaring makahanap ng koneksyon at pag-asa. Lumakad si Caleb patungo sa dulo ng clearing. Itinaas ni Storm ang ulo at nagtama ang kanilang mga tingin. Wala na ang takot sa mga mata ni Storm, napalitan ito ng isang tahimik na kapayapaan. Inilahad ni Caleb ang kamay, marahang ipinatong sa leeg ng kabayo. Talagang ikaw ay natatangi, mahinang wika niya. Sinubukan nilang durugin ang diwa mo pero hindi mo hinayaang mangyari yon. Huminga si Storm, bumuo ng maliliit na ulap sa malamig na umaga. Bahagyang natawa si Caleb at hinagod ang leeg ng kabayo. Sa tingin ko, panahon na, sabi niya. Panahon mo nang bumalik sa buhay na para talaga sa'yo. Ginugol ni Caleb ang mga sumunod na oras sa paghahanda. Maingat niyang inalis ang lubid mula sa leeg ni Storm at ang kanyang mga daliri ay sandaling tumigil sa makapal na mani ng kabayo na para bang ayaw bitawan ng huling sandali. Nanatiling tahimik si Storm na para bang alam na niya kung ano ang mangyayari. Binuksan ni Caleb ang tarangkahan ng clearing at umurong ng kaunti. Inihayag ang malawak na landas sa unahan. Karapat-dapat ka dito, sabi niya, pilit pinatitibay ang boses kahit mahigpit ang pagkirot ng dibdib. Sige na, malaya ka na. Tumigil si Storm sa loob ng isang sandali at nagtama ang kanilang mga mata. May isang bagay sa tingin na iyon, isang pagkakaunawang hindi kailanman kayang ipahayag ng mga salita. Pagkatapos, sa isang biglang bugso ng lakas, sumibat siya. Ang tunog ng kanyang mga paay umalingaw-ngaw sa kagubatan habang unti-unti siyang naglaho sa likod ng mga puno. Pinanood siya ni Caleb habang tumatakbo, may ngiting bahagyang nabahiran ng lungkot sa kanyang mga labi. Iba na ang pakiramdam ng clearing ngayon. Mas tahimik, ngunit hindi malungkot. Binago ito ni Storm. May iniwan siyang hindi nakikita, isang bagay na habang buhay, dadalhin ni Caleb sa kanyang puso. Lumipas ang panahon. Ang mga linggo ay naging buwan at muling bumalik sa ritmo ang kagubatan. Nanatili ang mga lobo sa kabundukan, hindi na muling nagpakita ang mga lalaki. Namuhay si Caleb sa tahimik niyang pag-iisa. Ngunit paminsan-minsan habang naglalakad sa gubat o nakaupo sa porch, nasasagap niya ang isang mabilisang anino ng kulay kastanyas sa pagitan ng mga puno. Si Storm iyon, ligaw at malaya, tulad ng kung paano siya isinilang upang maging. Bagamat hindi na naninirahan si Storm sa clearing, ramdam pa rin ni Caleb ang presensya niya. Parang nananatili ang kanyang diwa sa hangin. Pareho silang sinubok ng kagubatan, ngunit may ibinalik din ito sa kanila. Ang kanilang pinagsaluhan ay lampas pa sa pagkaligtas. Ito'y tungkol sa tiwala, pagtitiyaga at tahimik na pagkaunawaan sa pagitan ng isang tao at ng isang nilalang mula sa kalikasan. Habang lumulubog ang araw sa likod ng mga punong kahoy at binabalutan ng gintong liwanag ang kagubatan, isinandal ni Caleb ang likod sa kanyang upuan, ang mga matay lumalakad sa tanawing nasa malayo. Sa kung saan mang sulok ng malawak na kalayaan, si Storm ay tumatakbo, isang sagisag ng lahat ng kinakatawan ng kalikasan, lakas, kalayaan at ang hangaring patuloy na mabuhay.
At para kay Caleb, sapat na iyon. Ang tunay na kalayaan ay hindi lang basta pagkaligtas. Ito'y ang muling pag-angkin ng buhay na para talaga sa iyo. Ito ang kwento ni Storm, isang ligaw na kabayong kailanmay hindi nagpasakop, na nagpamalas na sa gitna ng pinakamatitinding pagsubok. Ang tapang at katatagan ay kayang magtagumpay. Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa iyong puso, paki-like ang video, mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa isang taong mahilig sa mga makapangyarihang kwento ng koneksyon at pag-asa. Sama-sama, maipapaalala natin sa mundo, bawat buhay ay mahalaga at walang sino man ang dapat makalimutan.